Samantala, kaugnay nga po nung nauna nating nabalita, kaugnay po sa pagtanggap ng mga lupain ng mga magsasaka po ng Hacienda Luisita, makakausap po natin ngayon sa linya ng telepono si Department of Agrarian Reform Secretary Virgilio de los Reyes. Magandang hapon po sa inyo, Secretary de los Reyes. Si Kirby po ito, sir. Magandang hapon po sa inyo mula dito sa Tarlac. Apo, sir, malayo pa lang tinanggalin ngayon. Sir, almost 6,000 po yung total beneficiaries po natin na kwalipikado po para mabahagian po ng lupa. Sa mga oras na ito, sir, ilan na po yung total at exact number po na nabigyan po natin sa ngayon? Sa ganap po ng alauna, Gis, humigit kumulang po ng 340 na nabigyan ng lot allocation dito sa Hacienda Luisita. Opo. So 340, sir, after itong mabigyan po ng yung 340 na bilang po ng numbers nung atin pong yung mga magsasaka pong nabigyan po ng lupa, meron pa po bang mga susunod na mabibigyan po nito, sir? Opo, ito po ay araw-araw na gagawin natin. Meron lang tayong one-day break in between barangays. Tuloy-tuloy po ito hanggang tansya namin ay hanggang August 21. So magdadiretso ang ginagawa po natin ay lot allocation pala. Lot allocation po ito. Okay, sir, nabanggit po sa balita na gumamit po tayo ng proseso po ng draw lots. Ano po ba yung, para po lang maintindihan, bakit po ito yung proseso po na ginamit po ng DAR para po mas makakuha po ng mga titulo ito pong ating pong mga kababayan dyan? Una-una po, ang kailangan ng kaunting paliwanag sapagkat ang lupain po sa Hacienda Luisita, ang mga pinapatako ito bilang plantasyon ay asyenda. Okay. Asyenda po ito na ang mga beneficiaryo natin ay mga manggagawa. Mm-hmm. Hindi po sila eksakto na mayroong isang particular na area bawat magsasaka. Nung ito'y 1989 hanggang 2004, ito ay plantation type. Ibig sabihin, workers yung mga nagtatrabaho dito. So walang maliwanag kung aling particular na lupa yung kanila sinasaka. Okay. Ang maliwanag ay yung particular na barangay. Kaya po, ngayon, pagkatapos yung tumigil ng operasyon nito bilang asyenda ng 2005, mm-hmm. meron yung kanya-kanya nagtanim sa kanya-kanyang pili, sa kanya-kanyang paghahawa ng lupa. Kaya meron yung iba nakakuha ng lupa na informally mula 2005 hanggang sa kasalukuyan, yung iba naman ay wala. Kaya po minarapat natin para mas fair, para dun sa mga hindi nakapaghahawa ng lupa noon at sapagkat wala nga akong tiyak kung alin yung kanilang sinasabi. 1989 hanggang 2004 ay ginamit po natin itong lot allocation system na ginagawa natin sa kasalukuyan. Opo. Pero bago po tayo nag-lot allocation system ay pinagtanong natin sa kanila kung sino ang gusto nilang katabi. Ang nangyari po dito ay halos kalahati po ay nagpumili ng kanilang katabi na kapamilya nila. Mm-hmm. So pagka binunot yung kanilang envelope na magkakasama silang pamilya, tabi-tabi sila. Pagka naman individual, di yung kasunod na individual yung lote. Mm-hmm. So hindi po strictly by chance, meron din by choice. At ang dahilan nga po gawa nito ay sapagkat noong nagmula itong asyenda ay wala namang maliwanag na sinasaka yung particular na magsaka rito, pero lahat sila nagtatrabaho sa loob ng asyenda. Opo. Kung papayagan natin yung mamili, mangyayari po rito ay makulo. Apo, go ahead, sir. Ayun lamang po. Apo, sir, dito po sa nabanggit niyo po na lot allocation system po, no? Di magdodrawlots nga po yung farmer beneficiary po na kukuha po ng lupa. Sir, lahat po ba ito may chances po na makuha po nila yung mga bahagi po ng lupain para po sa kanila? Lahat po ng 6,000, ayun na hong buong asyenda, yung 4,099 hectares ay ginayat natin sa okay. 6,212. So lahat na nalagay doon sa listahan na nilabas natin noong Nobyembre, tapos nirepisa uli natin, nilabas uli natin ng Marso, ay meron po silang pitak ng lupa na makukuha rito. So ibig sabihin, sir, kaya lang natin ginawa yung draw lots para lang po mas maging fair lang po yung pamamahagi po natin ng lupa at para hindi po sila magkagulo. Tama po ba, sir? Opo. Tama po yun. Kasi nga po, sabi ko kanina, wala po naman kasing tiyak kung alin yung sinasaka nila mulat-mula. Kasi nga trabahador at manggagawa sila dito sa bukid. Hindi po sila magkasaka na merong particular na pitak na sinasaka. Opo. Sir, nabanggit niyo po na mga August po inaasahang matatapos po itong pamamahagi po ng lupa sa mga sa lahat po ng farmer beneficiaries. After po nito, sir, meron pa po ba tayong mga susunod na aayusin? Pagkatapos po nito lot allocation, makikita na natin kung sa anong pangalan ang nakatakda doon sa particular na pitak. Okay. Ikakabit po natin yun sa titulo. Pagkabit na po natin sa titulo noon, i-generate na ng Register of Deeds at Land Registration Authority ang titulo at igagawad na natin yung titulo. Pagkatapos naman ito, ay atin ang sisipatin on the ground para maglagay na tayo ng mohon para maliwanag kung ano yung particular na parte ang lupa ang mapupunta sa bawat magsasaka. Opo. Sir, nabanggit niyo na po yung titulo.
pa bang proseso po ba yung pagproseso po nung para po makuha po nila yung kani-kanilang mga titulo? Well, medyo mahaba-haba po yun sapagkat kung magugunita po ninyo, nagumpisa po tayo sa humigit kumulang na 8,000 nag-apply. Yung pong 8,000 yan ay isa-isa na kinausap ng mga kawani ng kagawaran. Kaya po pagkatapos nun, hindi naman natin magayat yung lupa mulat-mula kasi hindi natin alam kung ilan yung, kung sa ilang party gagayatin yung lupa. Kaya po magkasunod po yung paggay, yung pag-identify ng beneficiary, sumunod yung paggayat. At ngayon, nilalapat na natin yung pangalan doon sa bawat pita para magawa na natin yung titulo. Opo. So ngayon pong naibigay na po natin yung mga lupain para po sa mga farmer beneficiaries po natin. Magkaroon po ng, sakali pong magkaroon po ng sanctions o magkaroon po ng problema at hindi po nila maalagaan po yung ibinigay pong lupa sa kanila, mayroon po ba tayong mga sanctions at mga problema na maaari po nilang kaharapin? Pagka po hindi nabandon nila yung lupa nila sa ilalim po ng ating mata, ito ay pwede mawiin ng pamahalaan at i-allocate sa ibang tao. So ibig sabihin malinaw po yun, sir, sakali po na hindi po nito maalagaan, wala po silang sir karapatan para itong mga lupa na ito, sir. Pwede lang po itong ibenta matapos ang 10 taon. Ah, so may years allocation lang ang para doon, sir. Anyway, sir, ang inyong pong mensahe para po sa mga farm, apo, ang inyong pong huling mensahe para po sa mga farm beneficiaries po natin. Well, ang mensahe ko po ay makakasa po kayo na itong ginagawa ng kagawaran na hindi lamang dito sa Hacienda Luisita, kundi sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas kung saan dapat natin matapos ang Comprehensive Agrarian Reform Program. Kasi karaniwan po, naiisip ng tao, Hacienda Luisita, marami po tayo pang ibang lupa na ginagawa na araw-araw ay pinamamahagi ng manandar sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At tiyak pong napakabisi niyo po sa mga darating pang panahon, Sir Secretary. Maraming salamat po sa oras po ninyo at magandang hapon po muli sa inyo. Si Department magandang of Agrarian Reform, po, Secretary. At utam na lugo po ang pagbibigay niya ng paraan para makarap ako sa mas marami sa ating publiko. Alright, well said po, sir. Maraming salamat po sa Department of Agrarian Reform, Secretary Virgilio de los Reyes.